Oh, so ito guys, nandito na ako sa aking hotel Dito sa Ormoc ah. so Sorry sa ilaw, talagang ah, wala tayo sa bahay eh. So wala tayong magandang lighting so, Saan lang tayo abutan ng ating pagbablog okay, So kwentuhan lang tayo, usapang ah, senatorial slate okay? Kasi itong si Thinking Pinoy ay nagpost ng kanyang anim na iboboto uh, so far, okay? So, anim out of 12. So, sa kanya, meron na siyang anim na pili, tapos yung 7 to 12, iniisip ko pa. So, ako, dun sa ating Facebook page, eh, nag din ako ng uh, similar na post. Pero sinabi ko yung anim na sigurado ko nang susuportahan sa pagkasenador ngayong 2022. So pag-usapan natin. And of course, katulad ng nakalagay sa title, eh kung uh, posible ba na isasama ko sa aking listahan si Pangulong Duterte. Ah, uh, ba? Diba, si Orme sinabi niya isasama daw niya sa kanyang listahan si President. Oh, okay, siyempre sa kanya yun Eh sa akin, oh pag-usapan natin, okay? So, ito yung aking anim na susuportahan. Okay. actually sa listahan namin ni thinking Pinoy, isang pangalan lang kami nagkapareho. Siguro naiisip niyo na kung sino yon. <laughs> uh, number one sa aking senatorial slate, si Carl Balita. Okay. So of course, yung tatlong action Demokratiko na candidate, 1 2 3 'yan. Yan ang mga una sa listahan ko. Ah, uh, siyempre bukod sa magagaling sila, and talagang uh, qualified sila maging mga senador. Eh, nakakasama ko sila araw-araw at nakilala ko sila at uh, naging uh, kaibigan ko sila and uh, napakabait nilang tatlo. So definitely, definitely. At Itong si Senator Carl Balita eh mahusay talaga. Uh, talagang aral niya uh, ano siya eh uh, data driven eh tapos pinag-aaralan lahat. So bago pa siya ma-elect o bago pa siya manalo, eh, nakahanda na yung mga kanyang batas na gustong isulong and yung mga iba't ibang data na kailangan niya para sa kanya magiging trabaho bilang senador. So, definitely, uh, Carl Balita, panalo yan. And of course, Jopet Season sa Miragutok, uh, yung tatlong yan ay kasama sa listahan ng aking uh, senatoria balls. Number four, ito, I have been very clear dito, Rafi Tulfo, Talagang lodi yan si Rapi Tulfo. Hindi lang sa dahil malakas at dahil uh, dahil sikat. Syempre, kasama ko din yan sa YouTube. So, sino-sino pa ba magsusuportahan kung hindi mga team YouTube? Di ba? Yung mga team YouTube, Rapi Tulfo, Willie Ong, o oh, Colonel Bosita. Syempre, susuportahan ko yan. Kapareho ko ng trabaho eh. 'Di ba? Parang in the same way na syempre, yung mga doktor more likely boboto sila ng kapwa doktor. So, so ganun lang din yung ganun lang din yung idea doon. And at the same time, naniniwala kasi ako, gusto ko ng mga kandidato na may pulso sa masa. Naiintindihan yung tao sa dami ng kinakausap ni Idol Rafi araw-araw, eh, alam niya kung ano nangyayari at nagiging problema ng bawat Pilipino. Gusto ko ng mga senador na gano'n. Kasi yun ang kailangan natin. Eh. Kasi ang daming problema. Eh, hindi pwedeng uh, senador na out of touch ka sa ordinaryong tao. And itong sila Rafi Tulfo, si Doc Willie Ong, si Colonel Busita, ayan, uh, sa dami ng nakakasalamuhan nila araw-araw, eh, meron silang pulso sa mga problema ng uh, mga kababayan natin ngayon So definitely sa si Rafi Tulfo kasama yan. Okay, kasama yan sa sa susuportahan ko. Ikakampanya ko pa. Okay? Uh, number five, of course ito, very active din sa social media. Si Guillermo Eliasar. Okay? Ito talaga maayos, malinis, uh, disiplinado, napakahusay, napakahusay na na PNP chief at sigurado ako magiging mahusay ito na, na senador. Kailangan natin ng mga ganyan na mga disiplinado, maayos, at uh, may, integridad. At uh, talagang gusto eh, magsilbi lang sa kapwa. So, yon napangako ko din yan sa kanya. Noong nag-meet kami a few months ago, nung siya ipnp chief pa, pinangako ko yan. At ngayon, ituto pa rin ko din. So, number five on my list is Guillermo, Guillermo Eleazar. And last but not the least, So, yun. Ito lang kami nagkapareho ni Thinking Pinoy. Okay? Dito lang kami nagka, nagkapareho ng susuportahan sa senator list namin. Uh, number 6, si Harry Roque. Yeah, eh, ngayon pa ba? Ngayon ko pa siya hindi susuportahan, eh, inak acknowledge na ako. Inak Alam nyo ba yung feeling nun, guys? Yung ma <laughs> bilang biological. Si so, Pinuntahan pa ako sa Cebu. Tingnan mo naman yan. Layo-layo, pumunta siya sa Cebu para lang sa akin. Hindi, charot yun. Pero anyway, yan. Like I always say, Harry Roque. Gusto ko talaga yan. I say what you want about him, pero yung record niya, lalo yung record niya before siya naging spokesperson, that shows yung character niya, yung pagkatao niya yung kanyang uh, kanyang record bilang abogado, human rights lawyer. So, kasama 'yan si Dara, si Tata Yari Roque number 6. So, tapos sumunod doon 7 to 12 iniisip ko pa. So, marami tayong mga ano, marami tayong mga posibleng ilagay diyan sa 7 to 12. Ayoko pa lang mag-commit ayo okay. palang mag-commit. Pero, pero siguro, i-discuss ko na din yung mga ilang mga medyo, medyo parang gusto ko na din supportahan. Nandyan si Bistek, si Mayor, uh, Mayor Herbert Bautista. Ayun, matagal ko na din nakakatrabaho yan. Uh, mula nung Vice Mayor pa lang yan si Bistek. Eh, nakakatrabaho na natin. So, yon uh, I'm really leaning, uh, leaning a lot towards him. Of course, uh, parati ko sinasabi, pag may eleksyon I always vote for a Abiliar kasi mabait sa pamilya ko 'yan. Yung yung mga Biliary talagang uh, mababait 'yan sa amin. Sa, ito personal to, personal. On oh, a personal level. So uh, and in fairness sa DPWH maganda naman yung naging trabaho niya. Of course marami pa tayong consider na iba. Si Joel Villanueva kasi talagang naniniwala ako diyan sa sibak yung mga ginagawa nila dyan. So, okay din tong si Senator Joel, uh, Senator Migs, okay din naman. Si uh, Senator Escudero, okay din naman. So, ang daming mga okay na senatoriables na pwede. Pero, syempre, dose lang pipiliin ko. So, syempre, ayoko muna magbitaw ng salita. Mabuti na yung safe tayo. Itong anim na muna ang ating suportahan. Kopehin lang natin yung ginawa ni Thinking Pinoy. So, yon Ang tanong dito sa ating video, ang ating clickbait title, di ba? Kung kung susuportahan ko ba, kung iboboto ko ba? Ayun, yun isang kung iboboto ko ba sa pagka si Pangulong Duterte sa 2022. Alam po natin, ako I am I have been very open naman sa aking uh, sa aking uh, pagtingin dito kay President Duterte. Maraming magandang nagawa na proyekto bilang presidente. Yung mga issues ko sa kanya, I have been very vocal dito sa channel natin uh, Tignan nyo na lang yung mga lumang videos ko Pag ako ay tumututol Kay Pangulong Duterte Pero syempre, lahat naman ng presidente Meron namang, huwag, meron namang mga Bagay na talagang Tututol ka sa dami ng mga ginagawa Ng presidente, di ba? So, ang tanong dyan Kung iboboto ka ba si President Duterte Eh, si Yorme, iboboto daw siya Eh, sa akin siguro depende siguro kung kung susuportahan kami. Yun na lang. Yun na lang. Hindi naman niya kailangan ng boto ko. In fairness to him, President Duterte na yan. Hindi niya talaga kailangan. Di ba? Ano, ano ba naman ako? Sino ba naman ako para, para gano'n? Pero yun, to be honest with you, gano'n lang siguro ba tayo ako? Siguro kung susuportahan niya kami, eh talagang kailangan, we need all the support we can get. Di diba? Kasi mayroong isang kampo dyan, eh akala, akala kung susuportahan kami, parang nakakasala, susuportahan kami, trinador pala kami. Diba? <laughs> Di ba? Hindi ko na lang nasabi kung sinong kampo yun. E, normal yan sa politika. Normal yan sa politika. So, kami open kami sa lahat ng suporta. Kahit admin, opposition. Kasi we don't play that game. Hindi namin nilalaro yung DDS versus Dilawan na yan. Mas concern kami sa pagtulong sa tao. Mas concern kami dun sa mga advokasya namin. Yung sa pabahay, sa healthcare, mga hospital, sa edukasyon, sa West Philippine Sea, 'di ba? Sa pag-angat ng antas ng uh, ng uh, ng pagiging ano ng ng yung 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 pagtingin sa atin ng mundo. Doon ako very concerned, de. gusto ko maging tumaas yung pagtingin sa atin ng mundo. Uh, bilang Pilipino. So 'yun ang 'yun ang mga mas concern ko. So, kung yung kandidato nag-aalign doon, 'di ba? 'yun ang susuportahan ko. So ganun lang kasimple 'yon. So ayun po, ayun po ang aking uh, senatorial list so far. Syempre magbabago 'yan. Dadagdag 'yan. Baka makumpleto tayo ng labing dalawa by May. So 'yun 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 so far yung ating suporta. Of course, Isko, Doc Willie, solid ako diyan. Uh, sa party list, one rider yun yung, yung susuportahan natin si Colonel Busita. And ayon, uh, yun po, yun po so far. So thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung ating uh yung ating uh, mga vlogs. And tomorrow tayo mag-ikot ng Ormoc. Okay? Uh, uh okay dito maganda din pala dito eh. Nag-enjoy din ako so far. Eh tuloy-tuloy lang ang ating Visayas tour. Medyo first time ko kasi sa Leyte, guys. So nag-enjoy ako. So see you po sa next video. Pilipinas God First. Bye bye, guys.